Kuya, ang sa oras mo labay ang multi-cup kuya. Ano? Padong sa Hilumos. Di, ato mo kasakali itong sadkar o ba? Para hilumos man ito dito. Di, kaingon man ang kauban gud nga mag multi-cup ko no. Hindi ka ba? Matuwat ka. Labay mo to diri no? Salamat. Diri lang, sige lang. Diri Ay, pitay mami. Ada mo no? Ay, pwede na mo. Wala ko diri lagi. Sugok mama. Okay, klaro. Lapad din mo kamagingan. Sugok mama lagi. Tingin ko. Sugok mama. Wala kang bata. Sige na, ano kuya ha? Ano ko sang classmate? Ano ko sang classmate? Din ako. Di na layo. Uy. Uy. Kung wala ka na maintindihan. Ginagawa mo? Gago ka ba? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Ha? Uy, dili! Dili! Kanang... Dili! Dili ba? Ginagawa mo? Dili! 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 Gago ka ba? Tanan laki! Gwapo! Tanan gwapo! Laki! Aray itong tiyan Mga kapon, hindang! Yes! Tatay na ko! Woo! Yes! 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 Ito, ganun tayo, tatay na ko tayo, yes! Gago ka ba? Woohoo! Woo! Woo! Ginagawa mo? Woo! Gago ka ba? Ginagawa mo? Ate. Tequila po. 5. Di isa te, di isa ko. Gago ka ba? Parang na may cake te. 1-3 mo itong pinakakante no? 1-3. Hindi tulir. Kwaon na ho ka na ilig. September te, September ang kwaon. September. Oh. Wala yung September 2022 ba te? Gago ka ba? Ang kwaon. Okay te? Ha?
Imo na ninyo ini ko ante 2021 po. Gago ka ba? Nabayad ba? Or down payment. 2022 lagi kuhaon. September 2022 te. Bubalik ra lamang ko te. Oh. Oh, sige te, salamat. What's up mga katsala? Dagan din salamat inyong yumanang video! Dagan din salamat sa nag-request aning nga challenge. Big shout out nila Joel Abadjes og Art Joseph Pisula. Pakpak! Oh, shout out po rin ko ni Warren Albesa sa taga Mabagon, Hindang Leyte. Pakpak! Shout out! Shout out ko ni Jennifer Otter from Buntok, Hindang Leyte. Shout out to you, Pel. Shout out po rin ko ni Mary Grace Bintulan, Gasalatan. Niya advance happy birthday kay birthday niya ay November 6. Shout out ko ni John Mark Turida. Gago ka ba? Marvin Dangite. Gusto na mabatiw og happy birthday si Ate Lori Anyora. Okay, kanta na to. Happy birthday to you. Og sa iyang anak na si Prince Sean Anyora. Happy birthday to you. Yan ba tayo isa? Juan. Kanay ko kanang advance happy birthday sa akong manghod. Saljod Almirol. Birthday niya ini kan. October 28. Advance happy birthday. Happy birthday to you. Advance Merry Christmas din atong tanan. Christmas to you. Og kuan ay. Dagan ay salamat sa inyong sponsor ang tripod. Yes sir. Shout out ni Dagat Payapa og sa ginal pag support sa channel. Search Dagat Payapa in YouTube. Yes. Nga, so nagrama sa mong video, please subscribe to our YouTube channel. Sana kayo go! And click the notification bell para updating sa mga videos, vlogs, vlogs, challenge na ako pang i-accept. And please like, comment, and share! And see you next time dito sa Sana kayo go!